4, chapter 4, verse 14, pinapakita rito na ang nanghahasik, o ang binhi, ay ang salita ng Diyos. Ito yung hinahasik. Ang sabi dyan, ang mga hasik ay naghahasik ng salita. So, hindi po tayo tumutukoy sa literal na paghasik ng binhi, ng mais o ng trigo, kundi ito'y may kaugnayan sa paghasik ng salita ng Diyos. Tulad ngayon, sa aking ginagawa ngayon, ako'y naghasik ng salita ng Diyos. Ang tanong ko, ano ang kondisyon ng inyong puso sa inyong pagtanggap? Ikalawa, ang maghasik naman dito ay ang Panginoong Hesukristo. Ang Panginoong Hesukristo. Matthew chapter 13, verse 37. Ganito ang pagkakasabi. Sumagot siya at sinabi, ang naghasik ng mabuting binhi ay ang anak ng tao. Ibig sabihin ng anak ng tao ay tumutukoy sa ating Panginoong Hesukristo nung siya ay nabubuhay pa. Ang Panginoon ngayon, nakaupo doon sa bangka, sa tabi ng dagat, at siya'y naghahasik ng salita ng Diyos sa mga taong nakapalibot sa Kanya. Ginamit niya ang talinhagang paghasik sapagkat sa unahan nakita niyang bukid na mayroong isang magsasaka na naghahasik ng binhi. At kaya naman niya ginamit yon upang maunawaan ng mga tao na siya ay naghahasik ng salita o ng binhi. Now, papaano ngayon na wala na si Kristo? Wala ng ating Panginoon. Sino ngayon ang naghasik ng salita ng Diyos? Ganito po ang sabi sa Lucas 10. Okay? Pakibasa nga Lucas 10:16. Sige daw. Ang nakikinig sa inyo, sa akin nakikinig. At ang nagtatakwil sa inyo, ako ay ang itinakwil. Takwil. At ang nagtatakwil sa akin ay itinatakwil. Ang nagsugo sa akin. Okay. Ang sabi nito ng Panginoon sa kanyang mga alagad, kanyang inutusan ang kanyang mga alagad. Ang sabi niya, ang nakikinig sa inyo, sa inyong pangangaral, ano daw? Ay sa akin nakikinig. Sa mga ngaral, tulad ngayong ginagawa ko, kung inyo itong pinapakinggan, yung aking pinapahayag, sa totoo niyan, ang Panginoon ang inyong pinapakinggan. Ngayon ang sabi, at ang nagtatakwil sa inyo, ay ako ang tinatakwil. Kung hindi nyo ko pinapakinggan, ang totoong hindi nyo pinapakinggan ay ang Panginoon. At hindi lang ang Panginoong Hesus, at ang nagtatakwil sa akin ay tinatakwil ang nagsugo sa akin. Sino nagsugo kay Jesus? Ang Ama. Kaya napakabigat po ng hindi pagpapansin ng salita ng Diyos. Lalo na tinutulugan, inantukan. Ngayon, bagamat wala ng Panginoon ngayon sa kanyang katawang panlupa, siya ay nag-iwan o nagbigay ng mga kaloob sa mga mananampalataya upang ipangaral ang salita ng Diyos. Sila ngayon ang naghahasik ng salita. Ang sino mang tumatanggap sa kanila, ang Panginoong Hesus ang kanilang tinatanggap. Pero kung tinatanggihan nila ang nangangaral, ang Panginoong Hesus mismo ang kanilang tinatanggihan. At hindi lamang ang Panginoong Hesus, kundi maging ang Ama na nagsugo sa ating Panginoon. Now dito, sa mga nakikinig, sa dami ng tao, mayroong categories na pinapakita ng Panginoon na sa lahat ng mga tao, sa lahat ng uri ng tao, mayroong 4 na uri ng mga nakikinig. Ibig sabihin, mayroong 4 na uri ng kondisyon ng puso pagdating sa pagtanggap sa salita ng Diyos. Isa-isahin natin. Verse 4, ganito ang sabi. Habang siya'y naghahasik, may mga binhing nahulog sa tabing daan. At dumating ang mga ibon at kinain nila ang mga ito. Ito yung unang-una. Yung lupa sa tabing daan. At ang tabing daan na ito nakatanggap ng binhi. Pero hindi pumasok sa ilalim ng lupa. Bakit? Sapagkat
sapagkat ang daan na ito matigas. Dahil ito yung laging nilalakaran ng mga tao pag nakita natin sa palayan o sa bukid, di ba? Mayroong landas na doon tumatapak ang tao, kaya matigas na matigas yon. Ngayon, may natalsik doon o nasik na binhi roon, pero hindi bumaon. Kaya, lantad na lantad sa ibon. At dinagit ng ibon. Kaya yung binhi na nahulog sa tabi ng daan, nawala. Nawala. Okay? Ikalawa, may papansin natin verses 5 and 6. Ang sabi, ang iba naman nahulog sa batuhan, na dooy kakaunti lamang ang lupa. At kaagad silang sumibol, yamang hindi malalim ang lupa. Kaya't pagsikat ng araw, ang mga iyon ay natuyo, at dahil sa walang ugat, ang mga iyon tuluyang nalanta. Mayroon namang lugar na bato na may konting lupa. Okay? Bato. Ngayon, may nasik doon na binhi. At ang nangyari nung binhi na tinanggap ng lupang yon nasa bato, agad na sumibol yung binhi. Kasi malipis yung lupa. Sumibol agad. Pero, hindi tumagal. Pagdating ng sikat ng araw, ito'y nalanta. Bakit? Walang ugat. No? Hindi nagkaugat. Yung aming tanglad, dumating si Bilen, yung tanglad namin sa harapan. Sabi ko, bakit kayo namamatay yung tanglad? Siguro sumubra yung kuha ng mga kapitbahay. Pero tignan ni Bilen, wala palang lupa sa ilalim, panay graba, tambak pala ng yung mga winasak ng mga hollow blocks, may konting buha ay lupa lang si babaw, kaya pala namatay yung tanglad. Ganon din dito, na ang isang lupa nang sa ibabaw ng bato, pag nalaglagan ng binhi, madaling sumibol yung binhi. Pero, pag sikat ng araw, agad nalalanta dahil walang ugat. Okay? Pangatlo, so inakita natin lupa sa batuhan. Yung una, lupa sa tabing dagat. Ikalawa, lupa sa batuhan. Ikatlo, verse 7, lupa sa tinikan. Sabi ng 7, ang iba'y nahulog sa mga tinikan. Lumaki ang mga tinik at sinakal ang mga iyon. Mayroon din namang binhi na imbis doon sa inararo, napunta roon sa mga damuhan na panay tinik. Tumubo yung binhi. Lumaki. Sumabay ng tubo doon sa mga damo, kaso lang, yung mga damo puros tinik. Kaya yung binhi na tumubo, nasasakal ng tinik. Hindi siya nakapamunga. Bagamat umusbong, pero walang bunga. Ito yung lupa sa tinikan. Pang-apat na lupa, makikita natin sa verses 8 and 9. Ang iba'y nahulog sa mabuting lupa. Anong klaseng lupa? Mabuting lupa. Ano nangyari? At namunga. Bakit? Mabuting lupa. Yun ang kondisyon ng lupa. Yung unang kondisyon ng lupa, matigas dahil tabing daan. Ikalawa, mabato. Agad na sumibol pero agad na lanta. Ikatlo naman, anong kondisyon ng lupa? Nasa tinikan. Pero itong pangapat, lupang mabuti. Kaya nagbunga. Ano raw bunga? Ang iba ay tig-100. Ang iba ay 60. Ang iba ay 30. Ito yung mga taong nagkaroon talaga ng bunga. Yung iba, walang bunga niya. Yung iba naman, medyo konti lang. Yung iba naman, talagang kakaunti. Pero, namunga. Kaya sabi ng Panginoon sa verse 9, ang mga may tenga, sabi? Ang mga may pandinig ay makinig. Mayroon ba tayong pandinig? Makinig kayo. Okay? Ang Panginoon ang nagsasabi, makinig kayo. Ngayon, ikalawa, tignan natin ang kahulugan ng talinhaga. Tignan natin yung 4 na kondisyon ng lupa na isa lang namunga. Pero lahat nakatanggap. Ngayon, tignan natin ang sinasabi sa verses 18 hanggang 23. Yung kahulugan
ng talinhaga. Ang sabi, pakinggan ninyo ang talinhaga ng mga hasik. Pakinggan. Verse 19, ang sabi rito, kung ang sino man ay nakikinig ng salita ng kaharian at hindi niya ito inuunawa, darating ang masama at aagawin ang nahihasik sa kanyang puso, ito ang nahihasik sa tabing daan. Ano sabi? Ano sabi ng pagkakapaliwanag ng salita ng Panginoon? Yun daw lupa sa tabing daan, tumutukoy sa kondisyon ng puso ng tao na matigas. Matigas ang kanyang puso. Nakikinig siya ng salita ng kaharian, pero hindi niya ito inuunawa. Yun po ang nangyari. Bakit hindi inuunawa? Matigas ang puso tulad ng lupa sa tabing daan. Kaya, bagamat nasa kanya yung salita, pagdating ng masama, sino yung masama? Ang diablo. Pagdating ano pa yung masama? Halimbawa, araw ng Sunday, nandun ka, pero matigas ang puso mo, pero nakadikit yung salita. Anong masama ang mari magtanggal nun? Araw ng Sunday. Diba araw ng Sunday? Si Satanas ba? Palay ko, hindi lang. Mga kampo ni Satanas. Ang mundo, ang sarili. Ang mundo, lahat ng mga bisyo. Pag ikaw ay pumasok sa bisyo sa araw ng pagsamba, inagaw yung salita. Kung sa sarili mo naman, wala kang panampalataya, inagaw ng kawalang panampalataya ang salitang napakinggan mo. Hindi mo kasi naintindihan. So, yun po ang ibig sabihin doon. Pusong matigas. Ikalawa, verse 20. Ang napasik sa mga batuhan, kita natin, ikalina yung batuhan, no? Ay iyong nakikinig ng salita, nakikinig siya ng salita. At agad niyang tinatanggap ito na may kagalakan. Sa unang pakinig mo, kailan ba ang unang mong pakinig ng salita ng Diyos? Ako, 1987 eh. Nung una ko mapakinggan, wala akong kaligayahan. Wala talaga. Gusto na suntukin yung pastor. Nagtatago ko sa malaking puno ng langka na ganyan, kalahati lang ito. Tatago ko sa puno ng langka. Ang sabi ng preacher, isa kang taong responsable, sugarol, puno ng bisyo, lasinggo. Bakit lang itong pastor? Suntukin ko kaya ito. Wala akong kasiyahan. Pero maraming mga tao, napapansin niya, maring ikaw yun. Nung marinig mo ang salita ng Diyos, what? Ito na! Tama ito! Ito na ang katotohanan talaga! Ito na! Natagpuan ko na ang katotohanan! At marami kang pinapatutuhanan. Nagpapatutuho ka. Nangyari ba sa iyo? Pero, pagdating ng pagsubok, walang pera, pamasahe, o di kaya, napagsabihan ka ng kapitbahay, naku, nasisiraan ka ng ulo, kasama ka na ron. Ang sabi nito, at ang napasik sa mga batuhan ay yung nakikinig ng salita at agad niyang tinatanggap ito na may kagalakan. Gayunmay, hindi siya nagkaugat, kundi sandali lamang tumatagal. At kapag dumating ang kapigatian, may problema, o pag-uusig dahil sa salita, dahil ikaw ay nakikinig ng salita, ay kaagad siyang nakitisod. No, ayoko na dyan. Ayoko na dyan. O maaaring baka nagpapatuloy ka. Pero talagang hindi mo inuunawa. Salita ng Diyos. Kondisyon ng puso, kailangan dito. Then ikatlo, sa verse 22, anong klaseng puso naman ito ngayon? 22. Ang napasik sa mga tinikan, o yung mga tinikan, ay yung nakikinig ng salita. Nakikinig din ng salita. Ngunit, ang kabalisahan ng sanlibutan, at ang daya ng mga kayamanan ay sumasakal sa salita. Iyon ay nagiging walang bunga. Bagamat natatanggap niyang totoo ang salita ng Diyos, pero hindi niya ito binibigyan ng halaga. Pinipigil niya yung katotohanan. Nako, pag yan sinunod ko, mawawalan ako ng trabaho.
Pag yan sinunod ko, mawawalan ako ng kaibigan. Pag yan sinunod ko, mawawalan ako ng kikitain. Pag sinunod ko yung salita ng Diyos, kung masyado akong masunurin, baka lumutang na ako sa lupa, sumubra na akong banal. Kailangan namang makipagbarkada ka rin naman. Ang sabi dyan, yung tinik ng sanlibutan, yun ang sumasakal sa salita, hindi ikaw sinasakal. Yung salitang nasa iyo, bagamat tumutubo na sana, pero hindi makapamunga. Dahil sobrang pag-alala mo sa buhay, sobrang pag-alala mo sa kikitain, sa pera, kayamanan. Kaya, walang bunga. Pero matagal na ito. Di ba? Tumubo rin ito eh. Tumubo siya. Kasama ng mga damo. Eh kung ang damo ay ganyan kataas, maaaring siguro ganun din kataas yung punong ito. May mga Kristiyanong matagal nang dumadalo. No, masabing Kristiyano dahil professing, may mga tao matagal nang dumadalo pero hindi makitaan ng bunga. Bakit? Sinisikil yung katotohanan. Ayaw niya dahil masisira siya sa kanyang mga kaibigan. Mawawalan siya ng kita, mawawalan siya ng trabaho, mawawalan siya ng barkada. So nakita niyo tatlong ito? Ito yung mga nagsasabing Kristiyano sila pero walang bunga. Sa mga tweet, hindi sila totoong Kristiyano. Hindi sila totoong ligtas. Pang-apat, tignan natin ang matabang lupa. Sabi dyan, sa verse 23, ang napasik naman sa mabuting lupa, pakinggan niyo, ay yung nakikinig ng salita. Talagang nakikinig. At inuunawa ito. Nakikinig, inuunawa. At siya talagang namumunga. Ang isa ay 100, ang iba ay 60, at ang iba ay 30. Now, itong sinabi ni Mateo, na sabi, yung napasik sa mabuting lupa ay nakikinig ng salita at inuunawa. Ganun ba? Inuunawa ba natin o tinutulugan natin? Sayang lang pakikinig natin. Tignan natin kung anong sinabi ni Marcos sa kanyang panig. Marcos 4. Pakibasa nga ang pagkakasabi ron. Paano pinaliwanag ito ni Marcos? Yung mabuting lupa, nakikinig at inuunawa, sabi ni Mateo. Tignan natin ang sinabi ni Marcos, versikulo 20. Sige nga, pakibasa. Ang mga ito ay nakasik sa mabuting lupa, narinig nila ang salitang tinanggap. May kama. Narinig nila ang salita. Narinig nila ang salita, tinanggap ito at namumunga ng 36 at 100. Ano nakita natin ito ng kaiba kaysa kay Mateo? Parehong nakinig. Pero anong sabi ni Marcos? Naobserbahan niya sa mga taong ito. Tinanggap. Narinig nilang salita, ano daw, sunod? Tinanggap. Tinanggap. Maraming nakikinig pero hindi tinatanggap ang katotohanan. Pero ang isang taong may mabuting puso, nakikinig, inuunawa, at tinatanggap. Maraming nakikinig, pero hindi tinatanggap. Kasi masisira sila sa kanilang negosyo, masisira sila sa kanilang kaibigan, at masisira sila sa pamilya nila mismo. Pero sinabi nito, tinanggap ang salita. Hindi lamang pinakinggan, inunawa, tinanggap. Tignan natin naman kay Lucas. Lucas 8. Versikulo 15. Pakibasa daw. Versikulo 15. At ang nahulog sa mabuting lupa ay sila na ang nahulog sa mabuting lupa ay sila na ang pagkatapos marinig ang salita ay iningatan ito sa isang tapat at mabuting puso at nagbubunga ng may pagtsatsaga. Anong obserbasyon ni Lucas? No? Iningatan. At ano? Iningatan? At sa isang tapat
at mabuting puso. Subuhin natin. Paano natin malalaman na ang taong ito ay Kristiyano? Dapat may bunga. Tulad ng paano natin malaman ang isang punong ito kung mansanas dahil nakikita sa bunga. Paano natin malaman na ang punong ito ay ubas dahil nakikita sa bunga. Na paano natin malalaman yung taong ito na napakatagal na tumanda na sa Kristyanismo kung talagang totoo siyang Kristiyano at ligtas. Ano dapat makita? Bunga. Hindi po yung haba ng pakikinig. Hindi yung tagal ng kanyang pagsamba. Kundi bunga. Na paano magbubunga ang isang tagapakinig? Tama ang kanyang kondisyon ng puso. Ang sabi, ang katunayan ng isang totoong Kristiyano ay ang bunga. Buhay natin yung sinabi ng tatlo. Dahil pinapakinggan, dinidinig na inuunawang may pagtanggap sa salita at iniingatan sa isang tapat na puso. Tapat na puso. Kung hindi natin ginagawa ang ganong klase ng pakikinig at pagtanggap ng salita ng Diyos, huwag mong isiping magkakaroon ka ng bunga. Sapagkat ito po ang itinuro ng Panginoong Yesus. Sapagkat sa dinadami-dami ng mga taong sumusunod sa Kanya, sinisiksik siya. Kaya siya umakyat sa isang bangka at siya nagpatulak sa malalim sapagkat ginugulo siya at tinutulak siya, sinisiksik siya. Hindi lahat ng mga nakikinig ngayon ay totoong mananampalataya. Kaya ipinakita ng Panginoon, suriin ninyo inyong sarili. Paano kayo makinig ng salita ng Diyos? Nakikinig ba kayo? Tinidinig nyo ba? Tinatanggap nyo ba? Inuunawan nyo ba? At pinamahal nyo ba sa inyong tapat na puso? Napakatagal nang nakikinig ng salita, pero hindi makita ang bunga ng kaligtasan. Malungkot lang talaga, marami pong nagiging miyembro ng iglesia na nakakasagot pagdating sa mga tanong. Pero makita mo, habang tumatagal, walang bunga. Walang bunga. Kaya isang malaking pasanin ng elder ang ganong mga tao. Dahil sa yung magiging kapintasan ng iglesia. Kaya kailangan nandun palagi nakasubaybay ang elder na paiwan. Huwag kang ganyan ang ugali mo. Baguhin mo yan. Talagang sinubukan ko na magbago, pero talagang makasalanan mo. Hindi. Kung talagang iningatan mo, pinakinggan mo, inunawa mo, at tinapko mo sa puso ng may katapatan, hindi magbunga sapagkat yan ang sinabi ng Panginoon. So ano po may pinapahiwatig ito sa atin? Dalawa lang po. Dalawa lang. Una, doon sa mga wala pang tamang relasyon kay Kristo. Yung mga wala pang bunga. Yung mga wala pa talagang totoong panampalataya kay Jesus. Bakit hanggang ngayon, hindi nyo pa rin maisuko ang buhay nyo kay Kristo? Bakit hindi nyo pa rin maisuko ang inyong buhay? Anong inaantay? Dahil ba ayaw mo? Dahil ba dapat mayroon ka pang ayusin sa buhay mo? Hindi. Hindi yan ang totoo. Ang totoong kasagutan na ito, hindi mo pinapakinggan, hindi mo tinidinig, hindi mo inuunawa na may pagtanggap na iniingatan mo sa pusong tapat ang salita ng Diyos. Kaya hanggang ngayon, hindi ka pa rin Kristiyano. Hanggang salita lang. Hanggang salita lang na ako'y dumadalo, na ako'y nagpupuri, na ako'y umaawit, ako'y nagkakaloob. Ilang taon na akong dumadalo, pero walang bunga. Hindi pa rin Kristiyano. Ikalawa, marahil Kristiyano ka na nga. Sa mga Kristiyano man. Na totoong ligtas. Ligtas na.
ng matagal na panahon. Pero bakit hindi ka lumalago? Yung bunga mo maliit, mga bubot. Hanggang ngayon, alam niyo yung bubot ng mga bunga? Ang pakinabang lang nun damputin mo, ibala mo sa tirador. Pwede pa makatama ng ibon. Dahil hindi nahihinog. Bakit hanggang ngayon hindi ka lumalago? Bakit hindi pa nababago ang puso? Bakit hindi nababago ang ugali? Bakit hindi pa nababago ang pag-ibig? Bakit? Dahil ba mahina ka? Tao ka lamang? Hindi ang sagot. Dahil kung yan ang katwiran natin, tao lang kasi ako ba, mahina. Abay, mahina pa rin kaligtasan ginagawa ni Kristo sa iyo. Ang totoong sagot, ito, hindi mo pinapakinggan, hindi mo dinidinig, hindi mo inuunawa na may pagtanggap at iniingatan sa isang tapat na puso ang salita ng Diyos. Sinisikil mo ang katotohanan na dapat siyang maghubog sa iyo, pero pinaiiral mo yung iyong makalamang ugali. Ayaw mong tanggapin na ikaw dapat lumago sa bunga. Anong bunga tinutukoy dito? Sa Corinthians 5:17, kung sino mang na kay Kristo sa yung bagong pagkatao. Yun ang bunga ng isang tao totoong ligtas. Wala na yung lumang pagkatao. At sa araw-araw, nagbabago ang kanyang ugali. Lumalago siya hanggang sa lumabas yung bunga ng Espiritu. Ano yung bunga ng Espiritu? Pag-ibig, pagtitiis, hanggang muli, self-control. Yun ang nakikitang bunga. Brad, tao lang ako. Kung tao ka lang, maaaring hindi ka pa naligtas. Dahil ang totoong nakikinig, dinidinig, inuunawa, tinatanggap, at iniingatan ng salita ng Diyos sa isang tapat na puso, ityak nagbubunga. Hindi nga pare-pareho. Maaaring hindi 100 ang bunga mo. Maaaring ano na po. Hindi kaya, maaaring 30 lang. Pero nagbubunga. Yung bunga rito, yung nabanggit dito, na nagbunga, mabunga, ang tense po niyan sa Griego is continuing, walang katapusan. Ibig sabihin, ang bunga mo ay nagpapatuloy na namumunga. Tingnan nyo ang isang unang bunga noong, bayabas na lang. Minsan yan, unang-una, may malaki, may maliit. Pero habang tumatagal yan, yung liit na nakikita mo, nadadagdagan. Lumalaki ng lumalaki. Kahit hanggang sa pagtanda, namumunga. Maaring lumiliit, pero dumadami. Kaya imposible po, sabing Kristiyano, hindi ka pa nababago. May problema. Hindi pinapakinggan, hindi dinidinig, hindi inuunawa, hindi tinatanggap, hindi tinatago ang salita ng Diyos sa tapat na puso. Ang sabi ito, patuloy na nagbubunga kahit sa katandaan ng panahon ng Kristiyano. Kahit lola na, dapat nakikita pa rin. Ang buhay Kristiyano ay kadalasang ginagamit sa mga preacher ay doon sa tinatawag na breadfruit. Tulad yan ng ating puno na langka. Ang langka, kapag bata pa yan, talaga namang naglalampitin yung mga bunga yan sa kanyang mga tangkay. Di ba? Doon sa tubo. Dami. Yan ang kabataan. Pero habang tumatangga, wala na sa dulo ng kanyang mga tangkay. Nandun na sa katawan. Habang tumatagal. Pero minsan makita mo, wala ng dahon, wala ng bunga, pero nangangamoy yung amoy ng isang hinog na bunga ng langka. Bakit? Naroon sa ugat. Sa ugat na hinuhukay na yun. At napakatamis ang bunga ng isang matandang langka. Ganyan ang buhay Kristiyano kahit matanda na. Dapat tumatamis, bumabango ang bunga at hindi nakakasuklam sa mga tao. Kundi nakakaakit. Tanong ko mga kapatid, anong kondisyon ng puso mo sa pakikinig ng salita ng Diyos? Sabinggaan?
Mabato, very emotional. Matinik, nandyan palagi sa gawain, pero busy-busy. Sa mga kayamanan na problema, kung matabang puso, mabuting puso. Nawa, nasa pang-apat tayo. Tignan natin ang kondisyon na natin mga puso. Tayo na lang. Opo, Panginoon, kayo lamang ang nakakita ng aming puso sapagkat mismong kami na may ari ng aming puso, imahali kaming dayain ng aming mga sariling puso. At sasabihin namin, okay lang kami. Kami ay mga Kristiyano. Ngunit, Lord, hindi po ito itatago sa aming mga kakilala, sa aming kapitbahay, sa aming mga kalapit na tao. Kung totoo nga ang aming pagiging Kristiyano, hindi pa, Panginoon, ito natatago ang aming ugali, ang aming pananalita, ang aming pakikitungo sa kapwa-tao, ang aming pagharap sa mga problema, sa aming pagtulong sa mga nangangailangan. Marami kaming dahilan, Panginoon. Ngunit, Lord, gusto namin kami ang tinutulungan. Ano nga, Panginoon? Makita ang kondisyon ng aming mga puso na kayo ang patuloy na nabibigyan ng luwalhati sa aming mga patuloy. Kung aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus.